Magandang araw po, Kuya Bari. Isang kwento na naman po ang aking ibabahagi sa inyo. Ang karanasan ko pong ito ay nangyari noong ipinagbubuntis ko ang aking anak. Bago po ang lahat, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Marites. Isa po akong single mom. Hindi po ako pinanagutan ng ama ng aking anak. Nasa 3 buwang buntis pa lang po ako ng mga panahong nangyari ang mga bagay na iyon. Pero bago po ang lahat ng iyan ay nagtatrabaho po ako sa lugar na malayo sa aking pamilya. Nagkakilala po kami ng ama ng aking anak at nang mabuntis ako nito ay iniwan na lamang niya ako. Wala na akong nagawa kung hindi ang tumigil sa aking trabaho at umuwi sa aming probinsya. Napakahirap po kasi ng sitwasyon ko noon kung kaya't hindi ko na po ito kinaya. Makalipas ang ilang taong pagtatrabaho ko ay nakauwi na ako. Nagalit pa noon sa ama ng apo nila ang aking mga magulang. Dahil nga sa nangyari sa akin ay nakitaan ko ng suporta ang aking pamilya. Hindi nila ako sinisisi dahil nabuntis ako nang walang ama. Bagkus ay ginabayan na lamang nila ako sa mga bagay na dapat kong gawin bilang isang buntis. Sa aming lugar, hindi naman ganoon kauso ang aswang. Subalit, simula nang dumating ako ay nagbago ang lahat. Marami pang ang paalala ang mga kapitbahay namin noon sa akin. Madalas nila akong sabihan na mag-iingat ako, lalo na at may sanggol sa aking sinapupunan. Mabuti na nga lang din dahil kasama ko na ang aking mga magulang ngayon. Kahit papaano ay kampante akong ligtas kami ng aking anak. Ilang araw simula nang dumating ako doon, nagsimula na ang pagpaparamdam at pagpaparanas sa amin ng mga aswang. Isang beses pa nga, natutulog na kami ng gabing iyon nang marinig namin ang mga alulong ng mga aso sa aming lugar. Iyong tipong mga alulong na alam mong may kakaiba sa labas. Iyon bang may nakikita silang hindi nakikita ng tao? Dahil doon ay nakaramdam ako ng takot, dahilan para hindi ako makatulog. Nagmatsyag ako sa aking paligid, lalo na at mas lumakas pa ang mga pag-alulong ng mga aso sa aming lugar. Sa pagkakatansya ko, humigit kumulang 15 minutos din ang itinatagal ng mga pag-alulong na iyon bago ito nawala. Nagtataka ako noon kung bakit bigla na lamang tumahimik ang mga aso sa labas ng bahay, kung kaya naisipan kong sumilip sa bintana ng aking silid. Dala ng aking kuryosidad, hindi ko mapigilan ang aking sariling gumalaw. Dahan-dahan akong lumapit sa bintana ng aking silid at sinilip ko ang labas mula sa siwang nito. Noon ko lang din nakita na bilog at napakaliwanag na pala ng buwan. Dahil sa liwanag na nagmumula sa buwan, nakita kong malapit lang pala sa bahay namin ang mga aso. Kaya pala napakalakas ng pag-alulong ng mga ito. Nakita ko rin ang ginagawa nila ng mga sandaling iyon. Nakaupo lamang sila habang nakayuko. Walang naglalakas loob sa kanilang lumikha ng ingay. Tila may kinakatakutan ang mga ito. Ilang sandali pa
nakarinig na lamang ako ng tila may nahulog sa bubong ng aking silid. Napatingala naman ako at napalunok. Naisip ko kasing baka may tao sa itaas kung kaya nanindig ang aking mga balahibo. Makalipas ang ilang saglit, wala naman akong narinig ng mga pagyabag sa bubungan kung kaya nabawasan ang kabang nararamdaman ko. Akala ko noon ay wala nang kakaibang mangyayari dahil napakatahimik na ng paligid. Muli akong sumilip mula sa siwang ng aking bintana. Ganoon pa rin naman ang sitwasyon ng mga aso sa tapat ng aming bahay. Sumagi pa sa isipan ko noong kung bakit hindi pa rin sila umaalis o gumagalaw man lang. Ngunit pilit kong iwinawaksi. Nakaramdam na kasi ako ng antok, kung kaya nagpasya na lang akong matulog. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa aming kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Akmang aalis na sana ako sa aking bintana nang may mapansin ako. Napatitig ako sa nakikita kong anino na nagmumula sa itaas ng bubungan. Gumagalaw ito at ang hindi ko maintindihan ay kung bakit iba ang anino nito. Malamang tao iyon, subalit bakit may mahabang nakalawit mula sa kanyang bibig? Napatakip ako ng aking mga bibig nang may maalala akong sinabi ng aming kapitbahay. Dahil doon ay dahan-dahan akong humakbang palayo sa bintana ng aking silid. Ilang hakbang pa lang ang aking nagagawa nang marinig ko ang mga pagyabag na nasa bubungan. Tila sinusundan ito kung saan ako nakahanay. Ipinagpatuloy ko na lamang ang aking paglalakad hanggang marating ko ang pintuan ng aking silid. Bubuksan ko na sana ito, ngunit nauna ang aking ina sa pagbukas. Kaagad niya akong tinanong kung maayos lang ba ang lagay ko. Napatamo naman ako, subalit sinabi ko sa kanya na tila may tao sa bubungan namin. Narinig kasi nilang may mga pagyabag sa bubungan ng aking silid kung kaya kaagad nila akong tinungo. Nang mga sandaling iyon, nagpatuloy ang mga pagyabag dahilan para kumuha ng itak ang aking ama. Pinagsabihan nito ang aking ina na bantayan ako dahil lalabas daw siya. Niyakap na lamang ako ng aking ina nang magsimula ng umingay ang paligid. Hindi dahil sa pag-alulong ng mga aso, kung hindi dahil sa paghuni ng tiktik. Ilang sandali pa ay nagsisigaw na ang aking ama na mayroong aswang. Pumasok siya sa loob ng aming bahay at kinuha ang buntot ng pagi. Pinagsabihan pa kami nitong huwag na huwag kaming lalabas ng silid dahil mayroong aswang nga sa labas. Tumakbo na palabas ang aking ama at patuloy na nagsisigaw. Ilang sandali pa ay nakarinig na kami ng iba pang mga boses. Marahil ay nagising na ang iba naming kapitbahay. Nagsimula na ring umingay ang mga aso na animoy na wala na ang kung anumang kinakatakutan nito. Dinig pa namin ng aking ina
na may nakita raw ang aking ama na isang nilalang na may mapupula at mahahabang kuko. Nakalawit ang dila nito. Marahil ay iyon din ang dahilan kung bakit ganoon na lamang ang anino nito. Ayon pa sa sinabi ng aking ama sa mga kasamahan niyang kapitbahay namin ay nakita niya itong lumundag sa likod ng aming bahay. Dali-dali namang tinungo ng mga kapitbahay namin ang likod ng aming bahay. Sumunod rin ang mga aso sa kanilang pagtakbo. Laking gulat nila nang may makita silang malaking pusa na nakaupo roon. Nakatalikod ito sa kanila, kung kaya hindi sila nagdalawang isip na lapitan ito. Tahol ng tahol din ang mga aso ng mga sandaling iyon. Ilang hakbang na lang ang layo nila sa malaking pusa nang tumayo ito at lumingon ito sa kanila. Nanigas daw ang katawan ng mga kapitbahay namin dahilan para hindi sila makagalaw. Maging ang mga aso raw noon ay bigla na lamang tumahimik na animoy natakot dito. Tila galit na galit ang malaking pusa sa kanila ng mga oras na iyon. Walang ano-ano ay bigla na lamang itong tumakbo. Nang maigalaw ng aming mga kapitbahay ang kanilang katawan, ay wala na ang malaking pusa. Nagsitahulan na rin ang mga aso, ngunit hindi sila umalis sa kanilang pwesto. Kahit pa na isa-isa nang naglalakad ang mga kapitbahay namin paalis sa likod ng aming bahay. 10 minuto pa bago umalis ang mga ito roon, nang naging tahimik na ang paligid. Pumasok na sa kanilang bahay ang mga tao sa amin, maging ang aking ama. Ngunit hindi muna siya natulog. Nagbantay siya sa akin hanggang sa masigurado niyang hindi na nga bumalik pa ang aswang. Kinaumagahan, naging usap-usapan ang nangyari ng gabing iyon. Marami ang nagsasabi sa akin na alagaan ko ang aking sarili, lalo na ang aking magiging anak. Dahil para sa mga aswang, ito ay isang napakabangong pagkain nila. Marami man akong naging karanasan sa aswang noong buntis ako, subalit ito ang tumatak sa akin. Sa ngayon po, Kuya Bari, ay masaya na po kami ng aking anak at hindi na rin po ako nag-asawa pa. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa pakikinig at pagbasa ng aking email. Gumagalang, Marites. Magandang araw po sa lahat ng mga masusugid na tagapakinig ng Ang Sundo Horror Stories. At lalong-lalo na sa magaling nating narrator na si Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Dina. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay tungkol sa kakaibang karanasan na hindi ko po kailanman malilimutan. Maaga po kaming nawalan ng magulang ng aking nakababatang kapatid na si Diana. Kung kaya't sa loob ng mahabang panahon ay nasanay kaming dalawa na mamuhay na kaming dalawa lamang ang nagdadamayan. Ganoon pa man ay hindi po namin kailanman nararamdaman na may kulang sa amin dahil pinilit naming mamuhay ng masaya. Ipinangako namin sa isa't isa na hindi kami mag-iiwanan kahit ano pa ang mangyari at problemang dumating sa amin. Kahit nga po nagkaroon ako ng nobyo ay hindi pa rin nagbago ang turingan namin sa isa't isa. Kaya naman, nang mabuntis po ako
at inaya na ako ng aking kasintahan na si Jobert na magsama na kami sa iisang bubong, ay pumayag lang po ako sa kagustuhan niya kung papayag din siya na isama ko ang kapatid ko. Ayoko naman po kasing lumipat ng probinsya na hindi siya kasama dahil hindi kami parehong sanay na malayo sa isa't isa. Kung kaya't laking pasasalamat ko naman nang pumayag siya. Kaya ng araw ding iyon ay sinabihan ko kaagad ang aking kapatid na lilipat na kami sa bahay ng aking nobyo. Maaga kaming bumiyahe noon kaya maaga rin po kaming nakarating. Oh, nandito na tayo. Saad ni Jobert nang huminto ang sasakyan namin sa tapat ng isang may katamtamang laki na bahay. Gawa po iyon, Kuya Bari, sa nipa at mga kawayan. Ngunit masasabi kong matibay rin naman ang pagkakagawa nito. Maya-maya lang ay may lumabas doon na isang babae na sa tingin ko po ay mas matanda lang sa akin ng kaunti. Maganda po siya. Maputi at may pagkahawig ang kanyang muka sa nobyo ko, kung kaya't nagkaroon na kagad ako ng ideya kung sino siya. Oh, nandito na pala kayo. Malamig na tugon niya, sabay tingin sa akin mula ulo hanggang paa. Napahinto pa siya nang mapadapo ang tingin niya sa aking tiyan na halatang medyo lumaki na. Magsasalita na sana ako noon, ngunit hindi ako natuloy nang may isa pang magandang babae ang lumabas mula sa kanilang bahay at mukhang nagulat si Jobert nang makita siya. Oh, anong ginagawa ng babaeng yan sa bahay natin, ate? Tila naiinis na tanong nito. Wala. Nagkwentuhan lang kami. Kararating lang niya kasi kanina galing Maynila. Matagal-tagal na rin simula nang huli kaming magkita kasi. Noon pa yata yung kayo pa, hindi ba? Napatingin ako bigla sa babae dahil sa mga sinabing iyon ng kapatid ni Jobert. Kung ganoon, ibig sabihin ay dating kasintahan niya pala ang babaeng iyon. Sa halip na sumagot ay hindi na lamang pinansin ni Jobert ang tila nanunoy ang tingin ng kanyang kapatid at ang dating kasintahan na malagkit ang pagkakatitig na iginawad sa kanya. Sa halip ay nilapitan niya ako at iginiya na papasok sa kanilang bahay nang sa ganoon ay makapagpahinga na raw kami mula sa mahaba naming biyahe. Ngunit bago kami tuluyang makapasok ay hindi nakaligtas mula sa aking paningin ang isang ngisi at pagtataray ng kanyang dating kasintahan habang sinusundan kami ng tingin papasok sa loob. Ganoon pa man ay hindi ko na lamang din iyon pinansin pa, Kuya Bari. Ate, pansin ko lang, parang ayaw yata sa'yo ng kapatid ni Kuya Jobert. Bulong sa akin ni Diana nang iwan na kami ng nobyo ko sa aming kwarto upang bigyan ng oras na makapagpahinga. Ay, oo nga pansin ko rin yun. Parang mas pabor siya roon sa dating kasintahan niya. Halata naman kung gaano sila kalapit sa isa't isa. Sagot ko sabay buntong hininga. Katulad ko ay maaari ring naulila sa mga magulang si Jobert kaya tanging ang kanyang nakatatandang kapatid na lamang din ang kanyang kasama sa buhay. Minsan niya iyong naikwento sa akin noon kaya medyo masakit lang isipin na hindi pa niya ako gusto. Kinagabihan, sama-sama kaming naghapunan ngunit tahimik lamang kaming tatlo habang kumakain noon dahil nagsesermon ang kanyang ate. Kesyo bakit maaga raw siyang nambuntis ng babae wala pa man daw siyang maayos at permanenteng trabaho. Ayos lang naman daw sana iyon sa kanya kung kahit isa sa amin ay may magandang trabaho tulad ng dati niyang kasintahang si Ellie na may maayos at magandang trabaho sa Maynila. Hindi ko nga alam kung bakit kailangan pa niyang isali sa usapan ang dating nobya nito kahit halata namang naiinis lang doon si Jobert. Sa inis ko ay hindi ko na lamang tinapos noon ang aking pagkain, Kuya Bari.
Halata naman kasing ayaw niya sa akin talaga. Kaya ako na lang ang lumayo dahil ayokong ako pa ang maging dahilan upang magtalo at magkasira ang magkapatid sa harap mismo ng hapagkainan. Kung kaya't pinili ko na lamang na magkulong ng gabing iyon sa kwarto at itulog na lang ang mga hindi kaaya-ayang narinig ko. Kinabukasan ay maaga akong nagising. Dumiretso ako sa kusina upang sana ay ako na lamang ang magluto ng umagahan. Ngunit nakita kong wala ng stocks ng mga pagkain kaya napagpasyahan kong magtungo sa palengke. Sakto naman nagising na si Diana nang pumasok ako sa kwarto upang magbihis kaya nagpasama na ako sa kanya. Hindi rin naman po kami naligaw kahit baguhan kami sa lugar, Kuya Bari, dahil nadaanan din namin ang palengke noong papunta pa lamang kami rito. Kung kaya't natatandaan pa namin kung papaano ang pagpunta rito. Papauwi na sana kami noon sa bahay nang may mabangga akong isang babae. At hindi ko akalaing sa lahat ng pwede kong makabangga ay iyon pa talagang dating kasintahan ng nobyo ko ang taong nakabangga ko. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Oh, kayo pala yan. Ang aga nyo naman yatang mamalengke. Saad niya na hindi mo malaman kung natatawa o nang iinis lang. Sayang, gusto ko pa naman sana kitang makausap tungkol kay Jobert. Kaso nagmamadali ako eh. Sa susunod na lang siguro. Oh, una na ako ha. Ingat kayo, lalong-lalo na ikaw, Dina. Ingatan mo ang baby nyo. Nakangising saad niya at dinampian pa ng kamay ang tiyan ko bago tuluyang umalis. Sa hindi malamang dahilan ay nakaramdam po ako bigla ng kaba dahil sa mga ipinakita niya sa akin. Naramdaman ko rin ang biglang pagkirot ng aking tiyan at ang paggalaw ng bata na nasa loob ko. Ate, ayos ka lang ba? Tanong ni Diana sa akin. Marahil ay napansin niya ang biglaang pagbabago ng aura ko dahil kay Ellie. Nginitian ko lamang siya bilang tugon at nagpatuloy na kami muli sa paglalakad pa uwi. Kinagabihan ay maaga akong nagpahinga nang makaramdam ng labis na pagod dala ng patuloy na paglobo ng aking tiyan. Ngunit sa kalagitnaan ng mahimbing na pagkakatulog ko ay nagising ako bigla nang makaramdam ng mamasa-masang bagay na tumutulo mula sa bubong ng bahay. Noong unay akala ko'y umuulan, ngunit hindi naman pala. Kaya kinapa ko ang aking damit at inamoy-amoy kung ano ang bagay na tumulo roon. Medyo malagkit ito at may amoy rin. Ano ba ito? Parang ang baho. Laway ba ito? Takang tanong ko sa aking sarili. Maya-maya pa'y nakarinig na ako ng tunog ng tila isang ibon na umiik-ik. Dahan-dahan akong napatingin sa bubong at laking gulat ko nang makitang may butas na iyon. Ilang sandali pa ay nagulat ako at napasigaw nang may dumungaw mula roon na isang nilalang na may mapupulang mata. Hindi ako nagkamali, Kuya Bari. Ang bagay na mamasa-masa, malagkit at mabahong tumutulo kanina ay isang laway. Hindi lamang basta ordinaryong laway ito, bagkus ay laway ng isang aswang na kilala sa tawag na tiktik. Ang tiktik po ay ang aswang na kilalang umaaligid sa mga buntis. Gamit ang kanilang mahahabang dila ay sinisip-sip nila ang bata mula sa sinapupunan ng ina nito hanggang sa ito ay tuluyan nilang makuha. Patakbong nagtungo si Jobert at ang kanyang kapatid sa aming kwarto upang malaman kung anong nangyari at bakit ako nagsisigaw.
Maging ang kapatid kong si Diana ay nagising na rin dahil sa aking ingay. Gaya ko ay nagulat din sila at natakot nang makita ang nilalang na nasa itaas ng aming bubungan. Kaya naman mabilis na kumuha ng patalim si Jobert upang ipanlaban sa aswang sakali mang umatake ito. Ngunit hindi natinag ang nilalang doon. Sa halip ay dire-diretso siyang lumundag pababa ng bubong hanggang sa namalayang ko na lang na nasa harapan na namin siya. Napatitig ito sa aking tiyan na tila takam na takam sa batang dinadala ko at hindi makapaghintay na ito ay kanyang matikman. Ngunit bago pa man siya tuluyang makalapit sa akin ay sinubukang pagtatagain ni Jobert ang kanyang mahabang dila. Ngunit tila ba isa itong makunat na karne na hindi kaya putulin ng isang mapurol na patalim. Sa katunayan, Kuya Barry, si Jobert pa ang natumba nang pahampas na atakihin siya ng aswang gamit ang kanyang malaki at mahabang dila. Mas nadagdagan naman ang takot ko dahil doon, Kuya Barry. Wala akong ibang nagawa noon kung hindi ang umatras na lamang ng umatras upang hindi niya ako malapitan. Ilang sandali pa ay nakita kong bumalik ang ate ni Jobert kasama ang kapatid kong si Diana na may mga dalang gamit na tila panlaban sa aswang. Sinabuyan nila ito ng asin at pinaghahampas ng buntot ng pagi na naging dahilan upang masaktan at manghina ang nilalang. Dahan-dahan siyang napaupo sa sahig kasabay sa pagsigaw dahil sa sakit na nararamdaman niya. Kasabay noon ay ang pagpapalit-palit ng kanyang anyo na nagiging tao at nagiging aswang na mas ikinagulat naming lahat. Ang aswang palang umaatake sa amin ay walang iba kung hindi ang dating nobya ng kasintahan kong si Jobert na si Ellie. Kaya pala ganoon na lamang ang kaba na nararamdaman ko sa kanyang mga sinabi at inakto nang magkasumpungan kami kanina sa palengke. Sadyang may binabalak pala talaga siyang masama sa amin ng anak ko. Mabuti na lamang at hindi siya roon nagtagumpay. Bumagsak ang nilalang sa sahig at bigla itong tumingin sa akin. Umangil ito ng malakas dahilan para matakot ako, Kuya Barry. Pagkatapos nun bigla itong gumapang palabas sa pintuan. Hinabol pa ng isang hampas ng buntot pagi dahilan para mapahiyaw ito muli. Tumakbo ito palabas ng pintuan, palabas ng bahay at hinabol pa ito ni Jobert. Ngunit mabilis daw itong naglaho sa karimlan at hindi na niya hinabol pa dahil sa takot na baka umatake daw ito muli. Hindi kami nakatulog ng gabing iyong, Kuya Barry, kakaisip sa nangyari. Hindi rin inakala ng kapatid ni Jobert na aswang pala ang kanyang kaibigan. Humilab naman ng matindi ang aking tiyan matapos ang pangyayaring iyon. Nanakit ito buong gabi kung kaya't dinala ako sa pinakamalapit na ospital. Sa kabutihang palad naman ay ayos lang naman ang sanggol. Marahil ay dala lang sa matinding takot at pagkabigla ko kaya nanakit ang aking tiyan. Magpasa hanggang ngayon ay hindi ko pa rin po talaga malimutan ang pangyayari ng gabing iyon, Kuya Barry. Buong akala ko ay mawawala na kami ni Jobert ng anak dahil sa nilalang na iyon. Mabuti na lamang at tinulungan ako ng kanyang kapatid at ng kapatid kong si Diana na lubos kong ipinagpapasalamat. Kung hindi dahil sa kanila ay marahil nagawa na ng nilalang na iyon ang masamang binabalak niya noon sa amin. Dito ko na po tatapusin ang kwento ko, Kuya Barry. Maraming salamat sa oras na inyong iginugol upang mabigyan din ng pansin na mailahad ang aking kwento. Hanggang dito na lang po at more power po sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Dina. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Kathy.
Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay personal na karanasan ko po na nangyari na di ko malilimutan. Nakahiligan ko po na maligo ng gabi. Hindi pa naman ako nagkaroon ng kakaibang karanasan sa tuwing ginagawa ko ang bagay na iyon. Kampante naman ako dahil nga ang banyong pinaliliguan ko ay sa silid ko rin. Hindi ko naman inisip noon na may posibilidad pa rin palang makaranas ako ng nakakatakot na karanasan. Nang gabing po iyon ang aking naging kauna-unahang karanasan hanggang sa naulit po. Bali, ang unang beses ay pagkatapos naming kumain. Pumasok ako sa aking silid upang magpahinga ng ilang minuto at saka nagpasyang maligo. Bago ang lahat ay inihanda ko muna ang aking mga damit na gagamitin at maging ang iba ko pang kakailanganin. Nang matapos na ako sa paghahanda ng lahat ay pumasok na ako sa banyo ng aking silid. Kaagad akong nagsimula ng aking pagligo. Hindi ko na naisarado pa ang maliit na bintana ng aking banyo dahil sigurado namang wala namang sisilip doon dahil gabi na nga. Noong una ay wala namang kakaiba, subalit nang nasa kalagitnaan ako ng aking pagligo ay bigla na lang akong nakaramdam ng naging maalinsangan ang aking paligid. Laking pagtataka ko naman noon kung bakit ko nararamdaman ang mga bagay na iyon, gayong basang-basa naman ang aking katawan ng tubig. Hinayaan ko na lang muna iyon at saka ipinagpatuloy ang aking ginagawa. Ilang sandali pa ay naging normal na ang lahat. Nawala na ang maalinsangan kong paligid. Napailing na lamang ako dahil sa nangyari sa akin ng mga oras na iyon. Naisip ko pa nga noon na marahil dahil sa napakainit ng araw na iyon kung kaya lumalabas ang init sa loob ng aking katawan at iyon ang dahilan kung bakit nangyari ang mga bagay na iyon. Hindi pa rin ako tumigil sa mga bagay na ginagawa ko ng mga sandaling iyon hanggang sa napalingon ako sa bintana ng aking banyo. Hindi ko alam pero kinabahan ako nang mapatingin ako roon. Kahit pa na wala naman akong nakikitang kakaiba sa parting iyon. Dahil sa nangyari ay nagpasya akong tapusin na ang aking pagligo. Dali-dali ako sa aking mga kilos. Nang makapagbihis na ako ay lalabas na sana ako ng aking silid ngunit nakaramdam ako ng takot nang hindi ko mabuksan ang pinto ng aking banyo. Dahil doon ay nataranta ako. Katok ako ng katok sa aking pintuan habang sumisigaw ng pangalan ni Mama. Sa hindi ko malamang dahilan ay napatingin ako sa nakabukas na bintana ng aking banyo. Takot man ako ng mga oras na iyon ay pinilit ko ang aking katawan na tunguhin ang bintana. Isinarado ko iyon at saka bumalik sa pintuan. Muli kong sinubukang buksan ang pinto at sakto namang bubuksan na rin sana nila Mama gamit ang susi ngunit nauna lang ako sa pagbukas dito. Kaagad nila akong tinanong kung ano ang nangyari sa akin. Dahil nga namumutla raw ang mukha ko. Subalit, bagkus na sabihin sa kanila ang nangyari ay naging sarado na lamang ang aking bibig at sinabi sa kanila na umaarte lamang ako. Mabuti naman at naniwala naman si Mama at lumabas na sa aking silid. Napabuntong hininga naman ako at napahiga sa aking kama. Hanggang sa mga oras na iyon ay napapaisip pa rin ako
kung ano nga ba ang nangyari. Sa labis na pag-iisip ko ay hindi ko na namalayang nakatulog na pala ako. Lumipas ang mga araw at paunti-unting nawawala na sa isip ko ang pangyayaring iyon. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo bagong kasundo. Hanggang sa dumating ang gabing naranasan ko ulit ang bagay na iyon. Pero sa pagkakataong iyon ay may nakita akong kakaibang bagay na mas dumagdag pa sa takot ng aking nararamdaman, lalo na nang malaman ko kung ano ang nakita kong iyon. Katulad ng nakasanayan ko, naligo ako ng gabing iyon. Nasa kalagitnaan ako ng pagsasabon ng aking katawan nang pakiramdam ko ay may nakatingin sa akin. Napapailing pa ako dahil malimit kong nakakalimutan na isarado ang bintana ng aking banyo. Hinayaan ko na lamang na buksan iyon dahil pagkatapos ko maligo ay isasara ko rin naman iyon. Kahit napakiramdam ko na noon ay may nakamasid sa akin mula roon ay hindi ko lamang pinansin pa. Nagpatuloy ako sa aking pagligo hanggang sa matapos ako ng aking pagbibihis. Lalabas na sana ako ng banyo nang mapatingin ako sa bintana. Sa pagkakataong iyon ay bigla ko na lamang naramdaman na hindi ko na maigalaw pa ang aking katawan. Hindi ko alam pero unti-unti akong may naaaninag doon. Ilang sandali pa ay halos mapasigaw ako nang may makita akong mabalahibong kamay na ipinapasok sa bintana ng aking banyo. Hindi ko alam kung ano iyon pero takot ang bumalot sa aking sistema. Walang ano-ano pa ay bigla na lamang akong nakarinig na mga pagkatok sa pintuan. Sigaw ako ng sigaw lalo pa nang may maaninag akong pares ng mapupulang mata na nakatingin sa akin. Pilit namang binubuksan ng aking mga magulang ang pintuan ng aking banyo. Hanggang sa mabuksan nila ito at nakita rin nila ang bagay na aking nakita. Kaagad akong niyakap ni Mama at si Papa naman ay kaagad tinungo ang bintana. Kaagad rin nawala ang kamay na nakita namin at maging ang mapupulang mga mata. "Aswang! Isang aswang!" Iyan ang tanging sigaw ni Papa. Inalis naman ako ni Mama sa loob ng banyo at dinala sa aking kama. Si Papa naman ay lumabas. Narinig din kasi naming nagkaroon ng kaguluhan sa labas. May nagsisigawan na may nakita raw silang malaking ibon na dumapo sa puno ng niyog. Dahil doon ay tumakbo naman si Papa. Hinabol nila ang nasabing ibon. Hindi naman nila naabutan ito dahil nang malapit na sila sa puno ng niyog kung saan ito nakadapo ay bigla na lamang itong lumipad at lumayo. Sinabi naman ni Papa sa mga kapitbahay namin ang kanyang nakita sa aking banyo kung kaya't nilibot nila ang buong paligid. Wala namang nakita sila Papa kung kaya inisip nila na baka ang ibong iyon din ang nagpalit ng anyo at sumilip sa akin sa banyo. Dahil sa nangyari ng gabing iyon ay malimit na akong paalalahanan ni Papa na isarado ang bintana
bago ako maligo. Biniro pa nga ako nito na minsan lang daw na may mamboso sa akin, subalit isa pang aswang ang gumawa nito. Sinunod ko na lamang ang sinabi sa akin ni Papa. Sa tuwing maliligo na ako sa banyo ay isinasarado ko na ang bintana dahil ayaw ko na rin namang maulit pa ang aking karanasan. Madalas na rin akong napapatingin sa bintana ng aking banyo kahit na nakasara pa ito dahil naiisip ko na nga na baka buksan ito ng aswang nang hindi ko alam at habang naliligo ako ay nanonood na pala ito sa akin. Laking pasasalamat ko na lamang dahil hindi iyon taliwas sa naiisip ko na habang naliligo pala ako ay may mga pares ng mga mata ang matalim na nakatitig sa akin. Kuya Barry, hanggang dito na lang po ang aking kwento. Kapag po may oras ako ay isasalaysay ko rin po sa inyo ang kwentong aswang na ibinahagi sa akin ng aking mga kakilala. Salamat po sa pagbigay ng oras sa aking kwento. Kumagalang, Kathy. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang sundo. Ang sundo.